January 12, 2025 nang opisyal na magsimula ang election period at ito ay magtatapos sa June 11. Kasabay nito ang pagpapatupad ng gun ban at upang mas mapaigting ang pagbabantay, nagtalaga ang COMELEC at PNP ng checkpoint. Naghaharang kami ng mga motorista ng motor kahit na ng mga four-wheel vehicle, tapos tinitingnan namin kung meron silang dala-dalang mga armas. Hindi lamang ang nagdadala ng armas ang hinuhuli ng kapulisan sa kanilang mga checkpoint. Kasama pa rito ang motorista na may iba pang violations. Continuous pa rin po yung strict implementation ng no plate, no travel namin. Policy. So yung mga walang plate po ini-impound po namin yon by issuing impounding receipt. Tapos yung mga walang license, yan, tinitikitan po yung mga walang helmet. Paalala ni Police Executive Master Sergeant Jacqueline Miranda ng Apalit Municipal Police Station, walang exempted sa kanilang pagpapatupad ng batas. Pag para po namin sa mga motor, matic po, turn off engine po, and then alisin po ang helmet. And then kami naman po with courteous, ginagawa po namin yung trabaho namin na mingi rin po kami ng kumbaga pasensya dahil naabala po sila, pero binibigyan din po namin sila ng para maging aware po sila na nasa election period na tayo, and madalas na po ang conduct ng checkpoint sa bawat municipality. Kailangan din daw siguraduhin ng mga motorista na rehistrado ang kanilang sasakyan at sila ay lisensyado. At ang pinakamahalaga, huwag nang tatangkain na magdala ng armas, lalo na kung walang authority at permit. Samantala, bagamat hassle daw ang paghinto sa kalsada sa kalagitnaan ng biyahe, mainam na ito upang masiguro ang kaligtasan ng publiko ayon sa ilang motorista. Maganda pong sumunod talaga tayo kasi kung ano yung tama, yun po ang dapat na gawin natin. Yun po ang nararapat. Nakakabala rin kasi imbis na tuloy-tuloy yung biyahe. Pero okay naman yan, okay, para malaman kung okay yung Okay lang po yun, wala nang pong problema. Kasi para sa lahat po yun, maaabala lang po, konti lang naman. Sa mga motorista na wag na po kayo matakot sa mga checkpoint kasi para sa atin naman po ito lahat. Paalala ng kapulisan sa lahat, manatili na lamang sa tahanan kung walang importanteng gagawin at di kailangan bumiyahe. Mag-iingat din sa pagmamaneho at laging magsuot ng complete gear. Liana Canilaw, SEAL TV 36 News.